tapos na ang pag-assemble natin ng bike. So ayan yung lumang frame, ito yung bagong assemble. Hello guys, here's another episode of our YouTube channel. So ang gagawin natin today is assemble natin yung frame na tinanggalan natin ng pintura. So, hope nakita niyo yung video ko last time na grabe, 3 araw inabot para matapos yung frame. So, ngayon, mag-assemble na tayo. Ito, ililipat natin yung mga pyesa nito. Magbabaklas tayo today. Tapos, ililipat natin dun sa bagong frame na tinanggalan natin ng pintura last time. Watch until the end, guys. Ayan guys, nakabaklas na yung ibang mga pyesa niya. Nawala sa isip ko na kailangan ko palang tanggalin itong hose nito. I-re-replete ko siya kasi naka-internal cabling yung aking frame. So, ayan guys. Kailangan ko siyang tanggalin dito. So, tanggalin ko yan dito. Kailangan mo itong baklasin. Tapos tanggalin ko muna yung oil niya bago siya ko babaklasin. Ayan. Bago maglagay ng mga pyesa, like bottom bracket, headset, magiging ng konting grasa para hindi siya, unang-una, para hindi kumapit ang tubig or di kaya hindi kumasok ang tubig. Pangalawa, parang bilis siyang ipasok. Ano kasi, purpose din ng grasa kasi para hindi siya mag-stack up. Kasi usually, ganun ang problema na pagka pinitread kasi mga bottom bracket nun. O, konti lang naman, kung kailangan naman. Mano-mano lang tayo guys, wala tayong tools. siguro kapaklas-paklas ako ng aking wheelset sa likod. Ito kanina. So, papakita ko sa inyo anong dahilan. Ito yung dahilan guys kung bakit. So, ang nakasalpak na ngayon dito is 13 teeth. So, 32 yung nakasalpak sa harap. So, 13 teeth yung likod. Bakit nga ba hindi siya kumakapit? Kanina, nung unang chainring na nakasalpak is ito, 16 teeth. Ayan, 16 teeth yan. So, kulang yung ating chain. Ayaw nang magdagdag. Tapos nilagay naman natin yung 14 teeth. Ito. Ayan, 14 teeth. Ayaw pa rin. Nilagay naman natin yung 12 teeth. Maluwang naman. So, ang nilagay natin, 13 teeth. Para magkasya. So, nagtanggal pa tayo ng isang spacer. Para mag-lock. Para hindi mabitin yung lock ng hub. So, anong kaset? So, ayun guys, umiikot na. Okay na pag-ikot niya. So, as a finale, okay naman yung sag niya. Sakto lang. 13 teeth. 32 teeth. So, finish up to the end guys. Resulta. So, single speed, single brake, quad piston ang brake caliper niya sa likod. 13 teeth. O, 32 teeth. Ayan. So, mga components niya. Ayan. Fork niya is XCR. And brake set. Ayan. So, ayan guys, tapos na ang pag-assemble natin ng bike. So, ayan yung lumang frame. Ito yung bagong assemble na kung saan yung tinanggalan natin ng pintura. Ito na yun. So, yun yung resulta niya. Kung nagustuhan ninyo ang ating short video for a couple of minutes, kahit matagal ko siyang ginawa, sana nag-enjoy kayo at sana may natutunan kayo. So, at the end of the day guys, always be productive.